and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng balbacua. But this time, hindi ako magluluto. Ang magluluto para sa atin ngayon ang aking Kuya Tim. Hello! Ano ba ang balbacua? Ang balbacua, ito ay buntot ng baka at saka yung knuckles niya. Lalaga natin to ng malambot na malambot. Masarap na sabaw to. Okay. So, and here are the following ingredients. First step, magpe-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at magkikisa tayo. Lalagay natin yung bawang. Papulahin lang natin itong bawang. Then, ilalagay na natin yung sibuyas. Lutuin lang natin to hanggang sa lumambot. Yan, malambot na yung ating sibuyas, ilagay na natin yung luya. Igisa natin itong maigi hanggang sa lumabas yung aroma ng ating luya. After natin magisa ang bawang sibuyas at luya, ilalagay na natin yung buntot ng baka. Then, kukontinue natin ang paggisa nito hanggang sa lumabas ang juice ng ating buntot ng baka. After nating maggisa yung buntot ng baka, ilalagay na natin dito sa kaserola. Magpapalambot na tayo. Pwede kayong gumamit ng pressure cooker or ordinary pan. Then, i-add natin ang tubig. Make sure na nakalubog yung ating buntot ng baka. Gagamit ako ng pressure cooker. Ipe-pressure cooker ko to for 1 hour. Kung wala naman pressure cooker, mahigit 1 oras at kalahati itong papalambutin. After 1 hour pinalambot sa pressure cooker, i-add na natin yung sinigang mix. Pwede din kayong gumamit ng suka instead of sinigang mix. Then, i-add na natin yung pepper to taste. Adjust nyo na lang. And also, yung ating salt. Adjust nyo na lang according to your taste. After nating matimplahan, pwede na natin i-add yung bell pepper. And then, continue lang natin pagpapakulo hanggang sa lumambot yung bell pepper. Lambot na yung bell pepper, pwede na natin itong switch off. Ito na ang ating masarap at mainit na balbacua. Gusto nyo itong recipe na ito and share to your friends. Yung link para sa aking mga accounts, tingnan nyo na lang sa description box. Ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.